Why selling options always beat buying sa profitability? At mas mataas na win rate. Bakit karamihan ng option buyers laging tumatakbo ang pera? Bakit kahit tama ka sa direksyon ng market, tatlo ka pa rin? At bakit ang mga professional traders, hedge funds, at institutional traders mas madalas nagsisell ng options kaysa bumili? Kung matagal ka nang nagtitrade ng options, malamang naranasan mo na ito. Bumili ka ng call option. Bullish ka. Tumaas naman ang stock, pero somehow, malit lang kinita mo. O minsan, tatlo ka pa rin. Sounds familiar? Samantalang may ibang trader na kumikita kahit sideways lang ang market. At ang sikreto nila, hindi sila buyers. Sila ang sellers. Sa video na ito, pag-usapan natin kung bakit sa long run, selling options almost always beat buying options pagdating sa profit consistency, probability of winning, risk management, time decay advantage at psychological stability. Pero warning, hindi ito sexy strategy. Hindi ito a turn 100 into 10,000 overnight. Ito ang strategy ng mga taong gustong yumaman, slowly, consistently at mathematically. At kapag naintindihan mo ito, magkakaiba ang tingin mo sa options trading forever. Section 1: Malaking kawalang katotohanan sa options trading. Ito ang pinakamalaking kasinungalingan sa options trading industry, na ang malaking pera ay nasa buying options. Kaya karamihan ng beginners, bumili ng calls, bumili ng puts, bumili ng weekly options, humahabol sa lottery trades dahil ang inisip nila, si unlimited profit kasi. Oo, technically tama. Pero ang hindi nila naiintindihan, low probability game ito, parang lotto. Oh, may nananalo. Pero mas maraming natalo. At ito ang reality, kapag bumili ka ng option, hindi sapat na tama ka lang sa direction. Kailangan tama ka din sa timing, speed, volatility. Magnitude ng galaw. Ibig sabihin, ang lamang bagay na kailangang pumabor sa queue. Samantalang kapag seller ka, mas simple ang laban mo. Kailangan lang na huwag gumagalaw ng labis ang market o at madalas. Ganun naman talaga ang market. Most of the time, sideways, choppy, slow, range-bound. Kaya statistically, mas advantage ang sellers. Section 2: Options are designed to expire worthless. Ito ang pinakamahalaga concept na dapat maunawaan mo. Most options expire worthless. Ibinalik ko, most options expire worthless. At kapag worthless ang option, sino ang panalo? Ang seller. Hindi buyer. Isipin mo parang insurance business. Kapag bumibili ka ng car insurance, ikaw ang option buyer. Yang insurance company, option seller. At bakit yumayaman ang insurance companies? Dahil mas maraming tao ang hindi na aksidente. Exactly the same concept sa options. Kapag nag-sell ka ng options, ikaw ang insurance company. At ang market, mostly hindi gumagawa ang extreme moves. Section 4: Ang probability advantage. Pag-usapan natin ang pinaka-importanting bagay sa trading, probability. Halimbawa, bumili ka ng out of the money call option. Nangamura. Pero ang probability na mag-profit, minsan lang, o 50 cent. Ibig sabihin, sa den trades, pwedeng at talo. Samantalang ang option seller, pwedeng kumuha ng trades na may 7 cento probability, 80 cento probability, kahit 9 cento probability o maliit ang kita bawat trade. Pero consistent. At ito ang hindi maintindihan ng karamihan. Professional trading is not about huge wins. It is about consistent probabilities. Parang casino. Hindi kailangan manalo ng casino every spin. Kailangan lang nila ng mathematical edge. At over hundreds of trades, nalabas ang advantage. Ganun din sa option selling. Hindi ka mananalo palagi. Pero kung mataas ang probability mo, at marunong ka mag-manage ng risk,
Eventually, the numbers work in your favor. Section 5. Bakit madalas tulo ang mga bumibili? Isa pang reason kung bakit mas mahirap maging option buyer, emotional damage. Kapag buyer ka, laging may pressure. Kailangan gumalaw agad, mabilis, explosive before expiration, at dahil dito, beginners become addicted to gambling behavior. Yung feeling na, no baka ito na ang text trade. Kaya over time, naghahabol sila. Overtrading, revenge trading, YOLO trades, weekly expiration, 0 days to expiration, at alam mo kung ano nangyayari. Slow death in account. Samantalang ang disciplined option sellers, mas kalmado. Hindi sila naghahabol ng jackpot. Ang goal nila, collect premium, manage risk, repeat consistently. Boring? Yes. Profitable? Usually, yes. Section 6. Ang tunay na business model ng Wall Street. May napansin ka ba? Bakit karamihan ng mga institution, net sellers ng options? Dahil alam nila ang statistics. Hedge funds, market makers, at institutions, kumikita sila sa premium decay, volatility, pricing, probability advantage. Hindi sila umaasa sa lottery trades. Sa katunayan, maraming retail traders ang unknowingly nagdodonate lang ng premium sa professionals. Harsh? Yes, pero reality ito. Kapag bumili ka ng overpriced options, may seller sa kabilang side na masaya. At kadalasang, professional iyon. Kaya ang tanong, gusto mo bang manatili customer? O gusto mong maging parang insurance company? Kung gusto mo ang mas maraming content tungkol sa high probability option strategies, credit spreads, iron condors, wheel strategy, covered calls, at paano kumita sa options without gambling, hit like, subscribe, at i-click ang notification bell. Dahil dito sa channel, hindi tayo naghahabol ng hype. Pinag-usapan natin ang mga real strategies na ginagamit ng smart money. Section 7. Ang sekreto na hindi ituturo sa'yo. Maraming option gurus online, mahilig magpakita ng 5% gains sa 100% gains overnight profits, pero ang hindi nila pinapakita, ilang beses silang na-wipe out. Dahil ang buying options, may occasional huge winners, pero maraming small losses. At minsan, one big loss destroys months of gains. Samantalang ang option sellers, madalas malit pero steady. Parang negosyo. At sa tunay na buhay, mas namayaman ang consistent kaysa explosive. Isipin mo, mas gusto mo ba random 5% gain pero madalas talo, o kaya consistent monthly income? Ito ang shift from gambling mentality to professional mentality. At teka muna, may mga section risks din sa option sellers. Ngayon, ayokong isipin mo na easy money ang option selling. Hindi. Actually, pwede rin itong maging sobrang delikado. Especially kung reckless ka. Dahil ang biggest danger ng option selling ay unlimited risk. Lalo na sa naked calls. Isang violent market move, pwedeng magdulot ng catastrophic loss. Kaya maraming beginners ang nagkakamali. Narinig nila, mas mataas ang probability ng selling ang tapos nag-all-in. Walang hedging. Walang stop loss, walang position sizing, at kapag nagka-black swan event, ubos. Kaya ang tunay na professional sellers, hindi greedy. They focus on defined risk strategies, credit spreads, iron condors, covered calls, proper sizing. Hindi sila basta-basta nagbebenta ng walang protection. Section 9. Bakit palagi nagwagi ang malit ngunit consistent wins? Ito ang pinaka-underrated concept sa trading. Consistency beats excitement. Ang problema sa social media, na brainwash ang mga traders na dapat exciting lagi. Pero alam mo kung ano ang exciting? Blowing up accounts. Real wealth is usually boring. Isipin mo ang compound growth. Kapag consistent ka, 3%, 5%, 7% monthly for years. Massive yan.
At mas madali gawin ito sa option selling kaysa aggressive option buying. Bakit? Dahil hindi mo kailangan ng home run, singles and doubles lang, again and again. At ito ang hindi maintindihan ng karamihan. You do not need to be right, Biggie. You just need to be right often. Section 10 ang Psychology ng Professional Traders. Professional traders think differently. Hindi sila naghahanap ng thrill. Sila naghahanap ng dopamine rush, hindi. Inahanap nila edge, probability, risk, control, longevity, at ito ang dahilan kung bakit maraming successful traders eventually transition from buyers to sellers. Sa pag naiintindihan nila, ang market ay hindi designed para gawing milyonaryo ang impulsive traders. The market rewards discipline, at ang option selling mas aligned sa disciplined mindset. Hindi ibig sabihin never kang bibili ng options. May tamang panahon para bumili. During major breakouts, big volatility events, strong directional conviction, pero as a long-term business model, mas madalas ang sustainable na selling. Section 11 ang pinakamalaking leksyon. Sa dulo, hindi lang ito tungkol sa options. Tungkol ito sa mentality. Dalawang klase ng trader, yung gusto yumaman fast at iyon gustong yumaman long term. And first group, usually now both, and second group, slowly builds wealth. At ito ang reality. Most successful traders are not the smartest. They are the most disciplined. At kadalasang, mas bagay sa discipline ang option selling kaysa aggressive option buying. Kung may natutunan ka sa video na ito, comment down below to BTA Casino. Dahil yan ang mindset shift na kailangang maunawaan ng mga traders. Stop thinking like a gambler. Start thinking like the house. At kung gusto mo ng susunod na videos tungkol sa credit spreads, iron condors, wheel strategy, covered calls, theta decay strategies, at paano gumawa ng consistent income gamit ang options, make sure nakasubscribe ka. Dahil sa channel na ito, hindi tayo naghahabol ng hype. Pinag-aaralan natin kung paano manalo sa market gamit ang probability, discipline, at tamang strategy. See you sa next video.